Ang handog sa iyo ng bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov.ph app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov.ph app, mag-login dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiting requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements sa kasubukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya wag nang mangamba dahil sa bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot kamay na. Sa patuloy na pag-aati ng balita at pagbibigay serbisyo publiko, kinilala ng prestiyosong Asia Pacific Broadcasting Plus Awards 2025 ang galing at dedigasyon ng Radyo Pilipinas. Patunay ito ng tapat na paghatid ng serbisyo sa mga Pilipino, maparadyo, TV at maging sa makabagong paraan ng paghahatid ng balita sa mundo ng social media. Sa pangunguna ni Presidential Broadcast Service Director Dindo Amparo, kasama ang lahat ng kawani ng Radyo Pilipinas. Inaalay namin ang pagkilalang ito sa bawat Pilipinong aming pinaglilingkuran. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino.
Damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo publiko, Radyo Pilipinas, radyo publiko, Radyo Pilipinas. Oras na doon kasanggayan na hinganto na sa 8 minutos naglabay sa alas 4. Gintatawagan si Mary Jane C. Rojas dida sa Nihaga, Calbayog City. House adyan imo DSWD ID. Salit kung sino man ang nakilala dida sa Nihaga, Calbayog City, kan Mary Jane C. Rojas, alayon pagsiring diyan niya DSWD ID. Kwaon la niya didi sa Radyo Pilipinas, Calbayog. Ini ang napurutan sa COR employee nga si Aldwin Lantrop. Ginduhol dito sa Radyo Pilipinas, Calbayog. DSWD ID ni Mary Jane C. Rojas. Alam na lang pagkuha o sino man namamati dito sa Nihaga, Calbayog City, alayon pagsiring sa iyang adiyan niya DSWD ID. Ngayon, bueno, adiyan naton pamatian ang press conference nga da sa prosecution panel sa Kamara de Representantes. Jinky Luistro kumpiyansa nga mapapatalsik nira si VP Sara. Ngan kaupod pa sa ibang mga miyembro sa prosecution panel nga press conference. Pamatian tini mga kasanggayan na di si Congresswoman Jinky Luistro. Finally give their comment to what happened last night in the Senate. Well, first of all, we welcome the impeachment court's service of summons to the Vice President. Apparently, the jurisdiction over the person of the respondent has been acquired already. She has a period of 10 days to answer. That is non-extendable. And we hope that all issues which are being raised in the impeachment court will be tackled as well in the answer of the Vice President. So finally, the people of the Philippines will see from the answer of the Vice President what her defenses are. Isa lamang po ibig sabihin nito, yung pag-acquire po ng jurisdiction ng impeachment court sa ating respondent kay Vice President Sara Zimmerman Duterte, it only shows na tuloy na ang impeachment trial. No one can stop this anymore because jurisdiction has been acquired already by the impeachment court over the person of the respondent. Now, with respect to the action of the Senate last night, the impeachment court requiring us to issue a certification about the compliance with the Constitution with respect to the filing of the impeachment complaint, as well as the second order, and that is for the 20th Congress to confirm whether we will pursue this impeachment complaint.
medyo ang prosecution panel po ay nalalabuan dito sa naging order ng impeachment court kagabi. So we resolve to seek the clarification of the impeachment court. With respect to the first order about the certification pertaining to our compliance with the Constitution in filing the impeachment complaint, we maintain our position. Sumunod po kami fully and strictly to the requirements of the Constitution. We did not violate the one-year prohibition rule. With respect to the second order, it is impossible to be complied with because, first of all, 20th Congress doesn't exist yet. Tayo po ay nasa ika-11 na kongreso pa lamang. Mag-a-adjourn pa po and we will be looking forward na mag-convene naman ang pa-20 kongreso ng Pilipinas. That will be on July 28, simultaneous with the SONA. I wish to add, nakatanggap po tayo ng liham, or should I say, nakakita ng liham from the social media that the anticipated presentation of the articles of impeachment is canceled. Ang sabi po ng ating presiding officer ng impeachment court, the referral of the verified complaint to the impeachment court mooted already the presentation and the reading of the articles. This will be part of the clarification that we will be seeking from the impeachment court, sapagkat batid po natin na itong presentation ng articles ay bahagi ng Senate Rules on Impeachment, and we seek the guidance. We seek the enlightenment of the impeachment court so we can properly comply to the order that they issued last night. Finally, we wish to take advantage of this opportunity upang pasalamatan po ang taong bayan. Sa lahat po ng sumusuporta sa prosecution panel, sa House of Representatives, we had a mass this morning attended by different civil society groups. May mga nakasama po tayo religious leaders and even victims of EJK. Maraming salamat po. Rest assured, ang House of Representatives, ang prosecution panel, naninindigan po tuloy ang laban para sa katotohanan, hustisya at pananagutan. Maraming salamat po. Thank you, ma'am. Are there anyone from the prosecution panel who would like to give a message? If none, we will take the first question from Marian Enriquez of TV5. Good afternoon po. Excited din yung mic. Ma'am, thank you, Kong Jinky, and to the rest of the prosecutors want to answer. Meron na po bang update kung natanggap na po ba muna natin itong received copy ng articles, yung pinababalik po na articles of impeachment? Meron na po ba from the Senate? We have no official information yet whether the articles of impeachment, which according to you is being returned by the Senate, was received already by the Secretary General. I hope you understand that the members of the prosecution panel here has no participation whatsoever in the proceeding of the office of the Secretary General. Let's wait and see kung anong official information ng SecGen. But ano pong action po ng ating prosecution team? Tatanggapin po ba itong
articles of impeachment, yung pag-remand, and what was your reaction to that while watching it last night? Well, in my opinion, as one of the member of the panel of prosecutors, to give way to the clarification which we want to seek from the impeachment court, I would defer receiving the articles of impeachment from the Senate, including whatever orders they will be transmitting to us. This is not disobedience, definitely. Ang gusto lang po natin mangyari is to seek guidance and enlightenment first so we can properly comply with the order of the impeachment court. When you say you would like to seek guidance, may coordination na po ba with the Senate? Ano po yung ginagawa nating pakikipag-usap sa kanila para maliwanagan po tayo doon sa mga orders nila? We will be drafting the necessary motion seeking for clarification of the order which they issued last night. So nakita po kasi namin kanina si Sergeant at Arms ng Senate kanina, and hindi nga, wala pa pong nag-receive ng copy. So technically hindi po muna tatanggapin ng Kamara ang pagbabalik ng articles of impeachment, and magpapasa po muna tayo ng tama ba, ma'am? To give way to our efforts to clarify first the order, in my opinion, I would defer receiving the articles of impeachment, including the order issued by the impeachment court. Excuse me. Yung tatanggap ng order po dito, kung mayroon man, ay ang Office of the Secretary General. Hindi po namin alam kung ano ang magiging action ng Secretary General. Pero kung tanggapin niya, doon po kami magde-decide. Be that as it may, kami po ay naniniwala na ang power to initiate ng impeachment complaint ay nasa House, lalo na pag pinirmahan ito, in-endorse ng isang congressman at pinagbutuhan sa plenaryo. Itong nangyari dito, hindi lang itong ordinaryong impeachment. 215 of our members signed the impeachment complaint. Kaya first time ito na nangyari na may return sa atin. Kaya nangangailangan tayo ng clarification po dito. Bagamat prosecutors po kami at impeachment court sila, naguguluhan pa rin kami. At hindi namin maintindihan kung bakit ibabalik po ito sa amin. Ano po ang gagawin namin. Yun po ang isang bagay na kailangan namin maliwanagan. Sorry. Second to my last question na lang po. Some legal experts po are saying na instead of following the Constitution, itong mga senators po natin, they're creating legal issues po. And will you challenge this po ba? Itong ginawa po ng Senado sa Supreme Court, itong pag-remand, is this abuse of discretion na po ba? Mga kasangkayan, Ito pong sa ngayon, ang desisyon ng House Prosecution Panel is to submit clarification muna. So with respect to other legal remedies, hindi pa namin to na pagdidesisyonan until such time ma-receive namin yung sagot sa clarification. Kong Chua, you also mentioned kanina nagtataka kayo dun sa ginawa nga desisyon ng Senado at sila pa yung nagmosyon o mismong mga hurado, and you quote, sinabi nyo po, sila na yung parang nag-aabogado mismo kay VP Sara Duterte. How optimistic are you po na there will still be a fair and impartial trial? Well, yun po ay personal opinion ko. Hindi ko po alam kung ano yung opinion ng aking mga kasama. And in fact, nung akin rin pong personal na opinion, ito pong ginawa na pagbalik sa amin ng articles of impeachment ay sa
aking paniniwala ay unconstitutional dahil wala naman po ito excuse me, wala naman po ito sa kanilang kapangyarihan at ito po ay inaasahan natin na kung meron man mga motion na gagawin, ang gagawa po nito ay yung sa defense. Kaya yun po ay aking personal na opinion. Anyone? Okay na po, thank you. Thank you, Marian. Isa Ubentanyo Umali from GMA-DCWB. You're recognized. Isa. Lumabas. Report. Big Sumintak from Net25. Magandang hapon po. May we know now kung ano na ang status ng article of impeachment in your point of view na kagabi po ay dinicide nga po ng impeachment court na mayroong mga nakita silang mga procedural lapses and constitutional question doon sa 7 article of impeachment kasi pinoint out din nung mga nagsulong ng motion, particularly Senator Alan Peter Cayetano, yung first, second, and third impeachment. Sa tingin po namin, yung nangyari kagabi ay parang produkto ng compromise nila sa Senado. Paano silang matapos matapos yung usapin. Pero sa kabuuan ay tuloy ang impeachment, ang proceedings, ang trial. Kasi pinasagot na po yung ating Vice Presidente at binigyan siya ng 10 days to answer. Ibig sabihin, buhay na buhay dahil pag sumagot ng ating Vice Presidente ay matutuloy na. Bagamat, nandun na tayo sa period na patapos na ang 19th Congress at magsisimula na yung 20th Congress. Sa amin naman, may gusto silang hinging certification. Palagay ko po gusto lang nilang makasiguro, pero makikita po natin kung masatisfy kami sa hinihingi nila, wala namang problema nga yun. Parang certification requirement lang. At any rate, it is presumed that our duty has been, there's the presumption of regularity in the performance of official functions. Lahat ng nasa gobyerno, yan po ang presumption. At maliwanag ito na 215 na nag-endorse sa impeachment complaint. So, ang take namin, tuloy po ito. So in your point of view as prosecutors, particularly Congressman o Woman Luis Tromam, na nag-acquire na ng jurisdiction yung impeachment court dahil pinadala na ng summon ang respondent. Pero hindi kaya yung summon na yon pending the action of the Senate last night na kine-question nila yung regularity ng article of impeachment, hindi kaya yun magamit ng depensa para questionin nila na anong sasagutin nila doon sa summons? Well, in fact, the article of impeachment was remand to the House of Representatives. Under the rules, and even in ordinary courts, not just the impeachment court, yung service ng summons, that triggers acquisition of jurisdiction. Kasangkayan, padayon ka muna mamati sa press conference nga sa mga miyembro sa Kamara de Representantes. I said earlier, we welcome this development. Bagaman naguguluhan po kami dun sa order kagabi,
We are happy and thankful to the impeachment court because finally, the summons has been served already to the Vice President. And as I have stated, this only shows tuloy na tuloy ang impeachment trial. I wish to believe na yung hinihinging certification ng impeachment court is only a clarification or perhaps affirmation ng naging compliance ng Senate when we filed the impeachment complaint. But I wish to humbly invite the attention of the people to the ruling of then Presiding Officer Juan Ponce Enrile. That was during the time of the impeachment trial of Chief Justice Corona. Ang sabi po niya doon sa resolution, when there is compliance in the two basic requirements, that is the signature by at least 1/3 of all members of the House, and there is the verification, the filing of the impeachment complaint already enjoys presumption of legality. And that cannot be questioned anymore unless there is strong controverting evidence. Napakaliwanag po niyan. And I believe that this is still a very good law which should guide our impeachment court. No? Gusto ko lang pong balikan yung inyong question kanina. Anong status ng articles of impeachment considering that there are efforts to return? I humbly believe that the case is very much active and alive. Why? No less than the order of the Senate last night stated that the case is not dismissed, not terminated. Ibig sabihin, buhay na buhay ang kaso, pending sa impeachment court, reason also kung bakit kami man po ay nagtataka kung bakit ibabalik ang articles of impeachment dito sa House of Representatives. One last point from my end. Ma'am, since we know na co-equal body ang Senate at saka House of Representatives, the House of Representatives will initiate the impeachment. The Senate will be the trial court. Since na kine-question nila yung legality or the constitutionality of the impeachment complaint or article of impeachment, hindi ba ito isang insulto sa co-equal body? Yun, isa rin po yun sa aming pinagtataka dahil normally po ang magtatanong po niyan o magko-question niyan yung mga abogado ng respondent. Kaya nga po kami po naniniwala na ito po ay hindi sakop sa trabaho ng impeachment court dahil yung pagko-question po ng mga legality ay dapat po ay sinasagot o tinutugon po ng korte at hindi po ng impeachment court. Can I add to that? Bagamat kami po ay co-equal body, ang House at saka ang Senate, sa pagkakataon pong ito ay medyo naiba kasi impeachment court na sila at prosecutors po kami. Kaya parang nakikita natin parang sa husgado, may mga orders ang korte. Ngayon, kailangan din kami mag-clarify dito. Pero sa dulo ay kailangan ang taong bayan mapakinggan po dito. Kaya kung kinakailangan makinig News kami. and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas.
Pilipinas. Pilipinas, Calbayo, DYOG 882 AM. Sa pagdiriwang ng 127th Philippine Navy Anniversary, pinapurihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buong hukbong dagat para sa kanilang natatanging tapang at katapatan sa tungkulin magmula pa noon at hanggang sa kasalukuyan. In every mission, the Navy proves that maritime strength is measured by the character, clarity of mission, and the commitment of those who serve. That same commitment to duty was clearly seen in the West Philippine Sea and in other maritime outposts. The Navy personnel serve as peacekeepers both in land and in sea, remaining steadfast as ever, upholding our nation's maritime entitlements with dignity and with courage. Binigyang diin din ng Pangulo ang patuloy na pagbabantay at pagtatanggol sa ating mga karapatan sa karagatan na alinsunod sa international law. We stand firm. We will never tolerate any act of disrespect against our sovereignty. Wala tayong isusuko, wala tayong papapabayaan. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatuto. Tapat sa pag-uulat. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. 37 minutos naglabay sa alas 4. Iyo pala nahibatian ang press conference sa House Prosecution Panel dida sa tiapiki nga impeachment trial kan Vice Presidente Sara Duterte din sa 66 nga mga Pilipino sa latest survey ang napabor nga igdayon ang impeachment trial sa Vice Presidente. Nga di kita sa column ni Tilamsik ni Igan ni Arnold Clavio, Tilamsik ni Igan, nanobagod ang matuod nga kamutangan ni Digong. July 13, 2025 issue. In order that the deception may succeed, it must be habitual and uninterrupted. Angay magpagawas na sa official statement ang International Criminal Court sa tinuod nga kamutangan sa kalusugan ni Anay Pangulo Rodrigo Duterte. May mga nakasahin nga health professional kan Duterte bilang detainee para masiguro nga maayos ang iya kalusugan ngan makatambong sa mga masunod nga hearing sa niya kaso nga crimes against humanity. Igin isplikar ni Attorney Cristina Conte, ICC accredited lawyer, karuyag nira, ICC secure, karuyag nira healthy, ngan karuyag nira fit for trial ang ira detainees. Ito ng international standards on human rights. Iba-iba kasi naging papagawasan pamilya o kaanib ni Duterte. Kaysyo may grabe na ini nga kondisyon tungod sa kalagas nga sobrang magasana, butot balat na daw. Ini ang para marikian ang pagmapasarang sa mali nga impormasyon nga magamit para iburong ang publiko. Kapareho ni Senador Alan Peter Cayetano nga naging basaran sa pag-file niya sa resolusyon nga ibutang sa house arrest sa Philippine Embassy sa the Netherlands ang nanay Pangulo ang kuno naggagrabe nga kondisyon sa palawas ni FPRRD. Miskin diri siya personal nga nakakadto sa holding area ni Duterte sa ICC. Sa mga naging pahayag naman ni VP Sara Duterte, nga pirakabeses nga nakaduaw sa iya amay sa The Hague, he has no serious health problem, just a weak appetite, poor eyesight, ngan hearing typical of old age. Sering naman ni Congressman Pulong Duterte, magasa talaga. Magasa na masyado, payat na masyado, pero maayos pa rin ang pag-iisip.
Pati na nanay asawa nga si Elizabeth Zimmerman nga nakakita sa personal sa anay Pangulo, he's okay. But he's so thin. His skin and bones magasa ng udurora. Sanglit waray basaran kung ang obserbasyon sa nga lugar nga pamilya ang pagbabasaran ang Genaro nga si Duterte ang ma-house arrest. Hinundumi. Ngay ginamin ni Digong sa interview sadto ni Apollo Kibuloy nga nagsasakit-sakitan siya para makuha ang suporta ng simpatiya sa niya followers nga nuwaton ang iyong mga kaaway sa politika. Ang aksyon ni Senador Cayetano ang diri nakabulig sa anay Pangulo. Ngan baga nakakabugat pa. Nakikita kasi sa ICC kung paano ka-impluensya si Duterte sa Pilipinas sanglit tama nga pinsaron nga diri makukuha sa mga biktima sa iya war on drugs ang hustisya kung pauliun siyang ani sa Pilipinas. Walang personalan. Amad to ang kolom ni Arnold Clavio Tilamsik ni Igan. Didi naman sa kolom ni Boyet Hadulco for the record na ibabayaan ang Pilipinas. Sa payagan, Abante Tonight, July 14, 2025 issue. Nakakaaliw maghiling sa mga vlog parte sa Shanghai, China. Miskin kasi sa YouTube la, pag-abat nimo, adto ka sa Europa, nga kung mahilngan mo ang video sa sininga syudad. Kilala ang Shanghai bilang financial hub sa China, pero tungod sa kabaysay sa lugar, dudumog ini sa mga turista nga Chinese nga mga foreigner. Kundi riyak nagsasayop ang Shanghai ano sa may pinakataas nga nakita nga tourist city sa bugos nga kalibutan. Nakakamangha ang mga ginpapakita sa Pinoy vlogger parte sa Nanjing Road nga may kalabaon nga 5.5 kilometers. Sangitan gintawag ini nga pinakahalaba nga shopping district sa kalibutan. Ginbisita ini san por lo menos 1 milyon nga turista kada adlaw. Basar sa aton mga nahihilngan, pan-Instagram ang mga building dinhi. Labi na kung gabi, ngan kalimpyo oras ang mga sigad, sanglit mapapasa na all kanala. Miskin sa pariho naton nga kulang ang datong pariho sa aton nga mga pobre, malipayon na nga mamasyada la ngan mag-window shopping dinhingan bawion nala sa patsibog sa mga magrasa nga pagkaon dinhi ang salapi nga natirok sa pagkita-kita la, patingin-tingin lamang. Feeling ko, di rin nakakabutlaw maglakat sa Nanjing Road tungod kay nakakaghatag san kakaiba nga kusog ang mag-upay nga building nga mga park sa shopping sa sining shopping district. Di rin nakit may papausa kung kay nano makusog sa domestic tourism sa China. Tungod ngay labi, niragin pababaysay nira mga syudad, labi na ang Shanghai. San o ada, magagamayada din sa Pilipinas, sa nusa kapareho nga Nanjing Road, di rila nagawas kundi imposible good. Naurian ng mga opisyal sa gobyerno nga palaguin ang turismo sa nasod. Paano lalago ang domestic tourism? Miskin Pinoy, tinataga sa presyo sa igasi Pilipino. Usang nga classic example din yan Boracay, nga kadamo-damo sa babaydan para makaabot kala sa isla. Ngayon pa pan himulusan ng mga turista nga mga Pinoy, sining nga era, kasi Pinoy nga may mga tourist spot. Sa pagsakay pala sa tricycle, tigang airport, Pakadukatiklan, Jetty Port, 75 pesos na ang pamasahe kada usa.
sa 5 minutos nga biyahe. Pag-abot naman sa Pantalan, may terminal fee nga 150 pesos, environmental fee nga 150 pesos, nga boat fee nga 50 pesos. Pag-abot mo naman sa isla, bulawan liwat ang presyo sa mga pagkaon. Naturingan nga ada sa pilihos ng dagat kangani, pero ang mga seafood sa naros triple ang presyo kumpara sa merkado San Calibo, Aklan ngan Kapis. Paano magkukusog ang local tourism kung tinataga ka naman sa mga kababayan? Di rin na urusahon nga damo sa atong mga kababayan ang namamasyada nila sa Vietnam, Thailand, Cambodia, nga iba pang lugar sa Southeast Asia kundiin mas barato ang papliton. Sanglit dayon na ibayaan kit sa Vietnam sa kadamosan turista nga nabisita sa Iranasod. Sa tunga 2024, masubra sa 17 milyones nga international tourist ang nagbisita sa nasod sa Vietnam. Kumpara sa Pilipinas, nga masubra 14 milyones la, na hibabayaan na good ang aton nasod, Pilipinas. Amad to ang column ni Boy Tadulco for the record. Oras naton 47 minutos naglabay sa alas 4, mabalik kahuman sa mga paibaro sa control. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo. DYOG 882 AM. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. This is a public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. Nilagdaan na at ipinaliwanag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Implementing Rules and Regulations ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ETIAP Act. With the signing of the IRR of the Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program or ETIAP Act, we reaffirm a crucial principle. Experience is just as valuable as a formal education. Sa ilalim ng ETIAP Act, maaari po nilang gamitin ang kanilang mga karanasan upang makamit ang kanilang diploma. This law gives our fellows who were not able to finish college a second chance. Binigyan din ng Pangulo na naniniwala siyang kaya ng mga Pilipino na maging matagumpay anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Huwag kayong humintong mangarap. Ang tunay na sukatan ng dunong ay ang kakayahan ninyong harapin ang mga pagsubok upang matupad ang inyong mga pangarap. Naniniwala po akong patunay kayo na walang limitasyon ang kayang abutin ng bawat Pilipino. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatuto. Tapat sa pag-uulat. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. Oras 10 minutos antes ang alas 5. Sa column ni Jenny Lacorte for the record, sa payagan Abante Tonight, Sekretary Busa kinano marigon sa gabinete. Gining sigilaan lakwatsa sa Langyaw kay karuyag nga maging presidente sa World Health Movement. Sabot nga san padayon nga pag nilay-nilay san palasyo, damo nagpapakya na kung kay nano diri lagi hapon natatanggal sa pwesto si Health Secretary Ted Herbosa.
Sigun mismo kan Executive Secretary Lucas Bersamin, padayon ang ginihimo nga performance evaluation sa hanay sa mga sekretaryo sa iba-iba nga departamento. Sugad man ang ginyakan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Katunayan, mismo ang Pangulo ang nagsiring, diri pa man ang balasahan sa gobyerno. Ungay, sa mga unang naging patalsik ni Pangulo Marcos, si former Secretary Maria Antonia Yulo Luisaga sa DNR. Ang rason, permi nga pagbiyahe sa gawa sa nasod, pero permi man. Sige-sige ang paglakwat sa mga langyaw nga nasod ni Herbosa, pero diri natatanggal. Pero anay, kaya ano si Yulo Luisaga la? Siya laba? Ang may sugad nga isyo, ano nga dirila nanay DNR Secretary, ang sagana si biyahe. Sa datos nga natirok sa opisina ni Senador Joel Villanueva, 19 kabeses nga nagbiyahe si Health Secretary Herbosa sa ibang nasod tumigang sa ibutang siya nga sekretaryo sa Department of Health. Umamay ka mamba 19 kabeses nga naglinakwat sa langyaw. Ungay, sa mga nasabi nga biyahe, ang pagtambong ni Herbosa sa 78th World Health Assembly sa Geneva, Switzerland, nga may amuyong pa daw nga kung tutuson, dugang gastos la sa gobyerno. Ang mas nga urusahon, pareho lang naman ang bolilyaso sa duwa nga sekretaryo, pero tinuhyo nga good nga mabangis ang ginsasandigan ni Herbosa. Kundi anay, there's more. Di rin na biyahe ang bulilyasong ginlalabay kan Health Secretary Herbosa. Bulan sa Marso, san sumungaw ano sa nga picture ni Herbosa, kaupod ang mga opisyalis sa usa nga tobacco company. Sa usa nga kalatas, hayagan nga ginsusnan ni Dr. Ulysses Dorotheo, nga natindog nga Executive Director sa Southeast Asia Tobacco Control Alliance, SETCA, si Herbosa. Para kan Dr. Dorotheo, masahol pa sa pagkaipokrito sa Newsy Company nga naghatag sa libre nga mobile clinic samtang hinay-hinay nga ginpapatay san ginbabaligya nga mga sigarilyo ang mga mulupyo ang kawad-an sa integridad ni Herbosa. Waray liwat makalusot si Herbosa kan Dr. Tony Lachon nga mas nga kilala sa advokasya sa kalusugan sa mga mulupyo. Para kan Lachon, klarado nga kawadan sa delikadisa ni Herbosa sa padayon nga pagkapit sa pwesto sa luyusan kapalya nga batunon ang santabak nga problema sa larangan sa kalusugan. Damo na nga ni ang may mga AIDS, may mga HIV din sa Pilipinas, nagsasarang na ang HIV cases, kanwari mangla may kitan nga kampanya sa Department of Health, pinagi kan Health Secretary Herbosa, para mapugngan ang pagsarang sa HIV. Sa mga isyu nga ginpupukol sa kan Secretary Herbosa, diri naman siguro buta o bingi ang Pangulo ngan mga nakapalibot sa iya para diri busisiun sin maupay kung karapat dapat pa ini magpabilin sa kabinete. Amad to ang kolom ni Jenny Lacorte for the record sa payagan Abante tonight. 5 minutos na la ang nagpapabilin antes kita mag-alas 5. Standby ka sa gayan sa news update nuro niyan nga di naman kita sa Abante una sa balita nga pahayagan. Yari ka ni Ronald Llamas. Bakit mahalaga ang West Philippine Bloc sa Kongreso? Pagkatapos na ini. Ano?
nga dinala kita sa pahayagan nga Filipino Star ngayon. Nano ba yan na ang editorial sa Philstar? Filipino Star ngayon. Adi. 4 minutos antes man alas 5. Adi kasangkayan. Judgmental o fault finder. Kolom ni Algie Pedroce. July 16, 2025 issue sa Philippine Star. Nakakasubo samtang nang imbestigar ang mga otoridad sa kaso sa mga missing sa Bongeros. Damo naman ang nagsususon sa ginhimo sa gobyerno. Kesyo ang mga bukog nga naukad sa Taal Lake ang puros mga planted la para may masiring nga nag-aksyon ang gobyerno. Kesyo ini daw ang nagdutuyo nga iburong sa tinuod nga isyu ang mga mulupyo. Paano naman ang tundamo nga mga pamilya nga nagtitinangis, nagsusubo sa kawadan san hustisya san irang mga kaanak? Nakakapaghamubo san moral ang sugad nga pagsususon sa mga tao nga nagpapakuri agud makabot ang hustisya ang mga kaanak sa missing sa Bongeros nga gintatantiya, ginatus-gatus ka tao nga brutal nga ginpatay tungod daw sa paglisbot sa sabong. Diri pa human ang proseso, miskin pa 5 kasako na nga bukog ang nare-recover basar sa revelasyon sa voluntaryo nga saksi nga si Dondon Patidungan ngan sigun nagyapon kan PNP Chief General Nicolas Torre III ipapailarom pa sa forensic investigation ng mga bukog nga nikukumpara sa DNA ang mga kaanak sa biktima. Samtang nalilipay ang mga kaanak sa mga biktima sa pagtatrabaho sa gobyerno, may iba naman nga nagdi-discredit sa efforts sa mga otoridad nga ginhimo nga political issue. Halata, may nagdidemolis sa investigasyon nga sala ang logical nga rason. Agud diri lumutaw ang kamatuoran nga maglalambing sa tinuod nga kriminal. Diri naman marahil si Charlie Atong ang maghihimo sini tungod gayon siring niya nga inosente siya sa igin paratang nga krimen. Magkakaalaman liwat sa bandang urhi basta diri la sa salang sangin san sinuman ang investigasyon. Unta kita nga mga nag-uobserbala ang magulatanay san konkreto nga resulta san pag-iimbestigar antes magsuson. Palagay ko kayo ay mga trolls ng tunay na salarin. Amaduan kolom ni Algie Pedroce. Aksyon ngayon. Adiyan naton news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. 66% ng mga Pilipino nagsiring Bibi Sara angay atubangon ang impeachment trial. Maabot sa 66% sa mga Pinoy ang pabor nga batunon ni Vice President Sara Duterte ang ginatubang nga impeachment complaint. Basar sa survey sa Social Weather Station nga ginkomisyon sa Strat-based group. Nalutaw nga 19% la sa mga Pinoy ang diri nabuyon dinhi samtang 15% ang undecided. Ang Metro Manila daw ang may pinakataas nga porsyento sa respondents nga natuod ang ibatunon ni VP Sara ang impeachment case nga ada sa 76%. Ginsunda naman ini sa Balance Luzon nga ada sa 69%, Kabisayan nga ada sa 67%, ngan Mindanao nga ada sa 55%. Sa socio-economic classes naman, ang classes ABC nakapagtala sa pinakataas nga porsyento sa mga napobor nga ada sa 73%.
Ginsundan naman ini san Class D nga may 66%, ngan Class E nga may 62%. Sugon sa mga nagbaton sa survey, mas magamayada san higayon si Duterte sa paglilitis nga mabaton ang mga aligasyon san korupsyon kontra sa iya. Amad to aton News Update, Navilon iutag notisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo